Pre, count na yun. Bago lang luto, pre. Uy, salamat May sa ito, gagi, pre. Sa bukid na lang, pre, nag-garbage kami. Ano? Galvez pala. Oo, nagdala ko para makakawa kami. Ang sarap, pre, Oo, dami na, pre. Imported do, O, tayo nung. Ay, mawali ko tani sang silig nyo nung oh. Ay, dugdung dabi sa balay, king hulam sang akong pamangkin. O, saan? O, pa rin nung card. Ibalik ko tani. Ulit mo. Sino ka lang yung Sige na. pagkilala no? Maestro na siya nung gin. Maestro? Oo, gin. Doon namin kao niya no? Na, ikaw yay. Ginarbisan taga ako. Siyempre makatilaw man. Hay kami may pagpagaan. Ay, hindi lang nung. Kaysa, sunod lang karon ano. Ngaman haw. Magaling siya, magaling. Taga-antakat. Dalawang talang kasi nyo. Tod ka? Oo, no. Mulat bili ka karon Oo, ha? mulat lang kasi mo. Sige, sige. Mang. Oh, sige, sige. Yes, Sige. salamat. Oo, oo. Sunod mahulam ko gapon sang inyo silig ha? Ay, hulman lang di ah. O, karon makapon ako di karon ha? Oo, sige nang dalungan ko lang sa inyo. Nong! Di ka na di ano? Gipapulit, anak ka nung card. Inubos mo na yung pagkaon? Nagutom na kuya. Ay, Uy po kakaong kabi kagina. mo na pagkaon sa mistro nung. Sorry lang eh. Nilatibay ka nung. Sorry lang. Lawa Ikaw may luto mo rin. isang mais niyo pro. Oh, Kain ka namin. makaw ko nagila, mareklamo ka pa to. Tabang-tabang to, tabang-tabang yung mais ito. Hindi kalain na ito. Hindi ko na ito. Hindi na magkaon to eh. Hindi kuya. Tapuli na to to. Balan mo. Ngayon ko tanisi mo kagina ya. Ay, Ay lawilaw ay masang yung mais ya doy. aba ko si mo to, dulong ang talaka to. Nga nagkanto Hindi dito kaya sa gusto na nga to. ni kuya. Ay anong ko rin las ay man yung mais. Hindi mapuli mo na sa Ang balan mo to. kagina. Namin isa. Ay, naman ibang lasa yan. Siniya. Namin na sa to ay no, bus mo na to mo. Tinilawan ko man ng nani kung namit. Ay, lawit. Latibay ang mareklamo pa makaon mo lang. Ay, nagutom ko nga ni. Ay, Na gani. ha? Daw ay man yung mais yan nung. Ay, ano. Lawain yung mais yan nung. Ano to? Hinaboy mo to, laptop to. Ano to? Kumilo limpyo ya eh. Law ay man yung mais. Tabang-tabang. Ano to? Ay, sige na to, lakat na to. Ang bigong lakat yan. Ako hindi maglakat to. Inyo silheg. O, is Daw to? bulok na ya. Inulam mo gani, dumulok na, doon Hindi lisabon. na maglang mo lang sang silheg nyo. Bulok na ya. Ay, ano nga yung bibig mo, may mais mo na to. Ay, hindi ah. Aba mo, tabang na to. Hindi, namit man nga ni. Dami ito. Hindi yung ginkuha na eh. Hindi subok ito, kaya yung barbis na naman to. Yung harbis nyo. Oo to. Gingkawat nyo na. Wait, kagagusin mo to. Ginarbis na naman yung kawat. Ano yun? Ano na to? Gagaan mo ko ha. Sige to. Ha? Karon to, magaling naman to. Tingnan ba kasi mo ginato? Dito lang sa likod pagi ha. Ulit, tibay ka to. Hindi ka gurdulak-dalak kurmais to. Ariyaw. Karon, si Mrs. White to sa balay. O, to. Kato-kato karon kay mainom ta. Shot to. Ay, ito. Tibay na to. Uy, gabag. Ulo to. Ilibrita ka. May ano to, may lechon. Sige to, makato to karon to. Magaling to. O, to. Thank you, gid ha. Dala to nga mais to. Ha? Dala to nga mais. Si barkada mo, O, to. akata to sa? Akata sa? Akata sa? To. Sige. Wala to. Makato to karon sa ano. Balay rito to. May no shot. Shot to na. Hay karon na, kato-kato ka karon na. Ito to, kato to. Namig dito mais nyo, tamis-tamis siya. Hamba mo, tabang-tabang to. Tapos joke nigang mo lang. naman to. Hindi ko ba yung subahan niya na? Namit yung mais. Dami tat. Di yung gawa ya. Dito sa bukit to. Na Sino ano. po mo kuha? Ang amon nga babae nga ginano. Sino? Ano? Ang amon nga purman to sa no. Di sa kasubong niya ho. Ato na sa bukid nga baligya to sa subong mais. Karon, kung makita mo sa hambali sa mga ikaw isang mais. Na to, manabaligya to na mo. Ay, pinagay nyo? Oo to. Ikaw atong pala nga pwede. Ang balong may reject to. Ang balong na to. Sige. Dito. Ah, Ito. sino na yung bisita mo ya? Maestro na to. Nga po Maestro ya? Maestro niya na? Oo to, maestro na sa to. Daw tubol mo na yung tsura, sinaya. Ito, tabal ka na to. Hindi mo na to. Amo na yung teacher nyo? Oh, teacher sa Manila to. Daw blay tsura, daw buli isang manok ya ho. Ang pogi niya, part. Buli ba na to? Sarap po ito, tisoy ito. Ilan daw blay tsura ko, kasi sa tsura niya. Ay, tsura mo to, bilat tibay, pinapangait ito. Ay, abaw, grabe ka. Ilan daw blay tsura niya ho. To. Taga-ubos nga yan ng ano, ng mais dito kanino. O to, ikaw na rin, ubos yung mais na mo to. Yung mais mo ya. Tinilawan mo lang, ubos mo pa to. Eh, siyempre, namit.
Namit kayo? Amay to. Oo eh. Hindi ka ikaw lang sing tagaan, takato ka sa tao. Hindi, gutom-gutom na yan ako. Nagsunod ka to, inubos mo pa, reklamo ka. Hindi, nag-ano lang ko yan, nagdulong mo lang sang silig nyo kay, ano lang, yung bulok-bulok na yan. Ilan tibay si mo to. Kanto ka lang nito, makaong ng gali. Ay, hindi. Ay, kagasin siling. Namit, abi yung mais siya. Namit. Amit, Oo. amba mo kalain, latibay. Hindi, gina-joke ko lang, bro. Latibay ha. Oo. Sige na, mapuli na O ko. sige to, mata to. Ay, maano pa ko ito, Yan na, sige to. Sige na, madiga sige. mo pa kuya, karon. O to, sige to. Ay, si Mrs. basi makikigbalang sa ako. Makadto ka to sa inyo to, tagay mo shot to. Basta libre mo ha. Oo, no problem. Sige to, sige to. Kato-kato karon ha. Madala ko tong mais to ah. Sige, sige. Sige to, Ay, sige. hello. Sige. Sige. Sige to. Okay.